Ayaw mandar mga katrobol. Start, Marik. Oh. So ito yung nagiging problema niya mga katrobol. Nagli-leaking na yung diesel dito. Kaya pag nagkahangin siya, ayaw nang hindi na siya mapaandar. Change. Okay. So papalitan na namin to. Kailangan na tanggalin to mga nandito. Yung filter. Yung dalawang yung fuel filter saka yung water separator, tapos itong mga linya nya. So partner ko ulit yung naging kaibigang gana. Gagawin ko lang yung gana kung paano magtanggal itong fuel filter housing, kasi first time niya magbaklas nito. Para sa susunod alam niya na. Okay, remove that fuel filter and fuel water separator filter. Tanggal na yung mga filter. You need light? Yeah. Let's light. Yeah. Put this one. 22. This one. Yes. This one remove. Yes, yes. 19. Okay, ito na yung luma mga trobol na baklas na namin. Kasama ko pa rin ang aking masipag na partner. So ito na yung pamalit namin. Bago na siya. It's a boot. Bolt. Yeah. So
nakabit na yung fuel filter housing assembly. Okay. Ayan, antay lang tayo saglit. I-blend ko muna, tapos papanda rin na natin. Okay mga katrobol, i-blend muna namin bago namin panda rin. Okay, yep. Pump again. It's hard? Coming hard? Okay, okay, close. Okay, no. Start. Okay mga katrobol, start na namin. Okay mga katrobol, umandar na.
Okay na mga ka-trouble. Umandar na siya.